iyong kalipayan. Pero ang masunod kalipayan ng gihapon. At tumuna kita sa atong parapol, di ba? Pati na nagulat agad kami sini. Okay, tawagon na nato ay nato ni school head, Sir Chua, para siya una bumunod. Ready na, swerte, ang primera, kamadawag sa nato. Okay. Ano na kamadawag? Siya na yung ba? Bahala na kami sa sunod. Ang swerte! Dapat nanigawa na niyo ang inumaran sa pag-register. Ay, yung number sa pag-register niyo. Ang swerte nga nabunod para sa atong first raffle, waray bago din number 59. Nato din number 59, waray bago din si Buhangin Donalyn. Ay, si Buhangin Donalyn. Ito, makikinig. Next na mapulot para sa ato lucky one, Sir Marlon Nitalado. So, ako na magpakata. Okay, ang sunod ka swerte. Number 68. Kuno nato ang number 68. Ang swerte, number 68, Militar Anjo. Students, once again, ay si Militar Anjo, number 68. Panganina, Sir Hitalado.